Trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? I know. Nararamdaman kita, kuya. Oo, ramdam na ramdam. Alam ko na kung bakit ka tulala. Oo. Sabi ko sa'yo, malakas ka sa akin eh. Alam mo kung bakit? Kasi nga, ang ating mga utak ay lumilipad na papunta sa handaan, papunta sa bakusyon. Gumising na kuya, wag puro tulala. La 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 la. Oo, ganun talaga. Kapag malapit na yung bakasyon, pare-parehas tayong, pwede bang nakatingin na lang sa kisame? Kung pwede lang talagang stop the work! Actually, hindi kita masisisi. It's either tulala ka ngayon, o hindi ka na makausap sa dami mong hinahabol. O nga pala, kung magla-last minute shopping ka, nako, good luck sa'yo, bi. Habaan mo ang pasensya mo, bi. Alam mo ba sa cashier, nako, may palaro sila, oo. Akala ko nga may Christmas party sa cashier eh. May palaro sila, longest line challenge. Kaya ikaw, pag nagla-last minute challenge ka, last minute challenge. Kaya kapag ikaw nagla-last minute shopping, ilista mo na lahat ang mga bibilhin mo. Ay kuya, wag kang paisa-isa ha. Basta huwag mo kakalimutan yung regalo ko ha. Ayan, isingit mo. Yan! Bago ka umexit, double check. O sa lahat ng mga magbabakasyon ngayon, o bago ka mag-leave, siguraduhin mong wala ka may iwan na trabaho. Nako, egis ka sa boss mo, tamo mamaya, wala ka na mababalikan sa work. Or sa mga mag-out of town naman dyan, i-double check ang mga gamit. Baka may mga iwang nakasaksak. Yung mga dala mong charger, may dala kang charger, wala ka namang dalang pampalit ng brief. Ay, ewan ko sa'yo, be. I-check mo lahat ng mga gamit mo para wala nang babalik-balik. Ako, yun ang isa sa mga problema ko eh. Nakakalimutan ko i-double check ang lahat ng mga gamit ko. Kaya ayon, for the gastos, for the bilhin ng bagong pante kasi nakalimutan sa bahay ni Maraton eh. Again, kabisyo, okay lang naman tumulala. Basta mag-double check ka lang ng mga maiiwan mong trabaho ngayong holiday. Double check mo lahat ng maiiwan mo. Bago magsaya, siguraduhin walang maiiwang mancha. Ganon! Maisingit, mairime, no? O siya, habang nagdo-double check ka dyan, habang nagti-triple check ng mga gamit-gamit sa bahay, mga nakasaksak, iiwanan muna kita ng favorite song ko. Favorite song ni DJ Maratoni from Sam Concepcion, entitled Diwata. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!